Sa ulo ng mga balita. Mga magsasaka sa District 4 inorganisa ng corporate farming project sa isang corn seeder demonstration sa Mangaldan. Pangasinan, napili ng Kalinga para sa kanilang benchmarking. International Conference on Pangasinan and Bulacan Studies, tagumpay na isinagawa. Libu-libong trabaho, alok ng Jobs Fair Caravan for overseas employment. Ugnayan ng Pangasinan at Yeongju City, South Korea, palalakasin. Ningning ng Kapitolyo na isiparamdam sa mga mahihirap na Pangasinense. Mga atraksyon at aktibidad patuloy na dinadagsa. Naimbag nga daw, masanto si Agaw, Pangasinan. Narito na ang mga balitang ang galing, hatid sa inyo ng The Capitol. Ako si Christine Flores, ang inyong tagapagbalita. Inorganisa ang mga magsasaka ng District 4 sa ilalim ng Corporate Farming Project para sa isang corn seeder demonstration sa bayan ng Mangaldan. Positibo ang naging reaksyon ng mga magsasaka. Balitang ang galing, hatid ni Terry Aquino. Uumpisahan sa land preparation. Matagal pero hindi ito iniinda sa pagtatanim ng mais. Mahigit 4 na dekada na itong ginagawa ni Mang Alfredo Fontalba, presidente ng Pag-asa Farmers Association ng San Jacinto. Hindi na raw niya mabilang kung ilang beses nalugi. Yung pagtatanim ng pagganon, napakahirap po, yung arnay kung tawagin. Ito po ay kasama ng pataba, paglugi pa at saka isa pa, napakarami pong binibisyo po ang maibibigay nito sa amin. Sa mahigit 2 hektaryang sakahan, gumagastos siya ng abot 200,000. 4 na hektarya naman ang taniman ng mais ni Tito Revilla ng Barangay Makayog, Mangaldan. At sa bawat taniman, nasa 330,000 pesos ang ginagastos. Sina Mang Alfredo at Tito, pursigidong yakapin ang makabagong pamamaraan ng pagsasaka gamit ang makabagong makinarya. Gusto rin nilang pag-aralan ang makabagong pamamaraan sa pest control upang mapababa ang gastos. Kasama sila sa demonstration of Rotary Corn Seeder at technical briefing on fall armyworm na dinala ng Pangasinan Corporate Farming Project towards Sustainable Corn Industry Development ng OPAG sa Barangay Bakayog, Mangaldan. Magtanong tayo ng mais, kailangan mechanized, di ba? And the specific objective is to showcase cost-efficient and modern technologies in clustering and resource integration. Tiniyak naman ni 4th District Board Member Marinor de Guzman ang buong suporta sa mga magsasaka. I salute every farmer. Uulitin ko ho, hindi ho ako farmer. Pero sa suporta ni wala si Kayuraya Farmers. Target ng proyekto ang aabot sa 100 na hektaryang maisan na laan sa tig 20 hektar bawat distrito na pupuntuhan ng lalawigan sa pamamagitan ng pagpapahiram ng mga farm input tulad ng abono at technical assistance. Nakisa sa demonstration ang mga magsasaka mula sa mga bayan ng San Jacinto, San Fabian, Santa Barbara, Manawag, Mangaldan, Mapandan, Mangaldan, Agriculture Officer Mirly Sali, Mangaldan Community Affairs Officer Benhar Basalyo at Barangay Makayog Chairman Eduardo Tibigar. Ang corporate farming ay isa sa mga priority program ni Governor Ramon V. Gico III. Terry Aquino nagbabalita para sa The Capitol. Sa loob ng halos 8 oras, nagtiyaga ang mga opisyal ng pamahalaang panlalawigan ng Kalinga na biyahe patungong Lingayen, Pangasinan. Ang misyon, pag-aralan ng mga best practices at pulisiyang subok na epektibo para sa maayos na pamamahala. Ang buong detalye sa report ni Fatima Campos. Mula November 28 hanggang November 30, umikot sa iba't ibang tanggapan ng pamahalang panlalawigan si Kalinga Governor James Intuba, kasama ang mga membro ng Sangguniang Panlalawigan at department heads. Sa isang simple at makabuluhang seremonya sa Season Auditorium, mainit silang sinalubong ng mga department heads sa pamumuno ni Provincial Administrator Milicio Patagi II, Chiefs of Offices at Sangguniang Panlalawigan members sa pamumuno ni Vice Governor Mark Ronald Lambino. Like I said, we are very humbled to make dito po yung probinsya as a good province to benchmark for best practices. Ang pamumuno po ni Governor Manuel
Kasunod nito ay ang pagbisita sa tanggapan ni Governor Ramon Gico III. Sa halos 1 oras na talakayan, ibinahagi ni Gov. Gico ang mga hamon at tagumpay ng iba't ibang programang ipinatutupad gaya na lamang ng pagtaas ng koleksyon sa mga quarry fee. Ang projection mo namin para at least 200 to 250 a year kami sa quarry. Properly enforced. Ngayon, naka 200 na kami. Starting April, no? Mga May, June, yung full. From there, 200 million na kami. Bahagi rin ng kanilang benchmarking activity ang pagbisita sa ilang tanggapan gaya ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kung saan natalakay ang kahandaan at pagtugon pagdating sa kalamidad, Provincial Social Welfare and Development Office at ang pamosong museo sa ating lalawigan, ang Banaan Pangasinan Provincial Museum. Ayon mismo kay Governor Iduba, labis ang kanilang pasasalamat dahil marami silang natutunan at maaaring kopyahin programa ng Pangasinan para lalong mapabuti ang serbisyo sa kanilang nasasakupan. I extend my heartfelt gratitude on behalf of the province of Kalinga for the warm reception accorded to our delegation to the provincial government of Pangasinan. Pangasinan ang galing, Fatima Campos nagbabalita para sa The Capitol. Sa pagdiriwang ng National Children's Month, iginiit ni Governor Ramon Gico III ang kahalagahan ng pagbibigay ng sapat na atensyon sa mga programang makatutulong sa pagtiyak ng magandang kinabukasan ng mga kabataan. Pinuri naman ng gobernador ang Provincial Social Welfare Office sa matagumpay na National Children's Month Provincial Fulminating Program. Ang kwento hatid ni Marilyn Marshall. Napuno ng saya at excitement ang selebrasyon ng 31st National Children's Month Provincial Culminating Program sa Pangasinan Training and Development Center 2. Mas naging kapanapanabik pa ang programa dahil dinaluhan ito ni Governor Ramon B. Gico III, kanyang may bahay First Lady Maan Tuazon Gico at kanilang anak si Chinching. Ito ay bahagi pa rin ng month-long celebration ng National Children's Month sa buwan ng Nobyembre. Layon nitong mailapit sa mga batang Pinoy ang pagkakaroon ng healthy environment, magandang edukasyon at mabuting kalusugan. Nakinig po kami ng mga seminar po nila kung dahil nga po yung po natin ngayon is National Children's Month po. Masaya naman si Mang Rolando kasama ang kanyang anak na si Kian Rose dahil nabigyan sila ng Family Oral Health Package. Nagpapasalamat po dito po sa Oral Health Family Package po na bigay na nakuha po ng anak ko. Ang mga bata ay hinarana ng mga Aldan National High School Rondalia. At ni Christian Joel Siduenas, isang visually impaired mula sa bayan ng Bayambang. Hold you, I'd never let you go again. Ang lahat ng ginagawa ng pamahalaang panlalawigan ani Governor Gico ay may mas malaking bahagi para sa kapakanan ng mga bata. Let us invest in our children. Just like any parent. Katulad ko, katulad nyo lahat, katulad nating lahat. We take care of their education, their health, their shelter, their future. Iprinisinta rin ang report o State of Children Address sa pamamagitan ng isang audiovisual presentation. Sa young age pa lang ng ating mga kabataan ay masimulan na po natin na itatag ang napagandang pundasyon. Naglagay naman ang Pangasinan PNP, DILG, DepEd, PHO, Provincial Library at iba pang ahensya at opisina ng kani-kanilang booth. Dumalo rin sa pagdiriwang si Dr. Abelita Rosario, ang Assistant Vice President ng Bounty Fresh at DILG Pangasinan Provincial Director Virgilio P. Siso. Nagkaroon din ng Healthy Chikiting, Batang ang Galing Cooking Contest, kung saan 5 bata mula sa bayan ng Villasis, Lingayen, Bulinaw, San Nicolas at San Fabian ang nagpagalingan sa paghahanda ng chicken veggie sandwich. Naiuwi naman ni Stacey Rose mula sa bayan ng Bulinaw ang first place, Naomi ng San Nicolas ang second place, at Maria Sofia ng San Fabian ang third place. Mga mag-aaral mula sa DepEd Pangasinan 1 at DepEd Pangasinan 2 ang nakilahok sa nasabing pagtitipon. Mismo ang ating mga kabataan ay kabahagi pa rin ng ating mga gawain para maisulong ang mga karapatan at ang benepisyo at mga ikagaganda po ng kalagayan ng ating mga kabataan. Ang National Children's Month celebration ngayong taon ay may temang healthy, nourish, sheltered,
ensuring the right to life for all. Tagumpay ang isinagawang 3 araw na International Conference on Pangasinan and Bulasan Studies. Ang buong detalye sa report ni Terry Aquino. Governor Guico believes that these endeavors are not merely academic pursuits. They are the compass. They are the compass guiding us through the complexities of evolving society. Expanding the frontiers of knowledge on Pangasinan, yan ang tema ng 3 araw na International Conference on Pangasinan and Bulasan Studies 2023 sa Kapitolyo at Binalonan. Mga historical events, our heritage, our culture, all of this have something to do with what we are doing. As we continue to lay the necessary groundwork for the exploration of intersecting fields and multidisciplinary approaches required to understand the province and its culture, history, and realities. Bahagi ng ICPBS ang malaking papel ni Carlos Bulusan, isang Pangasinense, isang Pilipino at tubong Binalonan. Ang pakikibaka sa panulat sa pamamagitan ng tula, maikling kwento, pero higit ang pagpapaalab ng kanyang pagtatanggol sa karapatan ng mga manggagawa nang dumayo sa Amerika sa pangako ng magandang buhay. Ang mga pakikibagang binanggit ni Dr. Rovillos ay laman ng nobela ni Bulusan na pinamagatang America is in the Heart. Itinampok dito ang makulay na karanasan ng mga manggagawang Pilipino. Is Bulusan's canonization as a significant figure of post-war American literature, as documented by Paul Lauder's Heath Anthology of American Literature. And in this anthology, Bulusan's central character, Alos of America's in the Heart, is highlighted as a migratory figure in America. While this is used to point out Bulusan's narrative strategies for raising awareness of marginality, bahagi rin ng ICPBS ang pag-alala sa ika-110 kapanganakan ni Bulusan. Higit sa mga presentasyon, kultura, sining at kasaysayan, lalong sinaliksik ng mga panelist ang mga natatanging taglay ng Pangasinan. In fact, when we asked for submission of paper abstracts, we were overwhelmed kasi 145. Turismo, landmarks, produkto, halaman, lengguwahe at higit ang mga Pangasinenseng naging pundasyon para lalong makilala sa iba't ibang larangan ng Pangasinan. Sa pagtatapos ng bawat sesyon, nagsama-sama ang mga kalahok sa Governor's Toast and Cultural Night. First of all, being a son of Pangasinan myself, I come to you today because I treasure the glorious past of our beloved province. There are many facts, facets, and artifacts about our historic past that the next generation of Pangasinenses must know about. Kaagapay ng CPS sa tagumpay ng conference ang pamahalang lokal ng Pangasinan sa pangunguna ni Governor Ramon V. Guico III, PTCAO Head Malu Ilduayan at Center for Pangasinan at ICPBS Chair Dr. Perla Ligaspi. Naging kabahagi rin sa programa ang Lyceum Northwestern University, Pangasinan State University, FINMA University of Pangasinan, Universidad de Dagupan, University of Eastern Pangasinan, University of Luzon at Virgen Milagrosa University Foundation at WCC Binalonan. Naging plataforma ang International Conference on Pangasinan and Bulasan Studies 2023 para itampok ang mga katutubong sayaw at awitin ng Pangasinan. Ang buong kwento sa report. Tampok ang iba't ibang katutubong sayaw at musika sa ginanap na International Conference on Pangasinan and Bulasan Studies 2023. Gaya na lamang ng pandango sa ilaw. Sayaw sa bangko o ang sayaw udtapaw na bangko. Ito ay sayaw na mula sa Lingayen.
Isinabuhay ito ng La Florencia Dance Troupe. It's not just about doing the steps. It's about learning the history of the dance, and with that, we can also preserve it. Just by dancing and learning all those different culture and history, we can make a dance, and that is doing in a folkloric way. Tampok din ang mga musika ng Pangasinan na ibinahagi naman ng aniwang na Cuerdas Rondalla. Bagamat nasa makabagong panahon, buhay sa puso ng mga Pangasinense ang kultura ng Pangasinan. I started to compose songs when I was in high school, and these songs are Pangasinan and English. Then later on, I embarked into collecting traditional and folk Pangasinan songs. Ang International Conference on Pangasinan and Bulasan Studies 2023 ay nagsilbing pagkakataon na maalala ang kasaysayan. This book is our gift to the people of Pangasinan and to the whole nation. It serves as a testament to our continued commitment to recognize the important role of culture and the arts in achieving holistic local development. Let us continue to safeguard and enrich our cultural legacy. Ito yung aking natutunan at nakikita ko na kailangang palakasin yung pagmamahal sa ating kultura na Kagisnan upang yung identity natin bilang mga Pangasinan na hindi mawala. Ang International Conference on Pangasinan and Bulasan Studies 2023 ay inorganisa ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan sa pamamagitan ng Center for Pangasinan Studies. Pangasinan ang galing. Christine Flores, nagbabalita para sa The Capitol. Susunod, libu-libong trabaho alok ng Jobs Fair Caravan for Overseas Employment. Ningning ng Kapitolyo, nais maiparating sa malalayong lugar ng Pangasinan. Yan at iba pang balita sa muling pagbabalik ng The Capitol. Libu-libong trabaho ang inalok sa kamakailang Jobs Fair Caravan for Overseas Employment. Ang kwento hatid ni Rich Mahin. Libo-libong trabaho ang alok ng Pamahalaang Panlalawigan sa pamamagitan ng Provincial Employment Services Office at Department of Migrant Workers para sa mga Pangasinenseng nais magtrabaho abroad bilang nurses, skilled, factory workers at iba pa. Si Jeffrey mula sa Santa Barbara, 10 taong nagtrabaho bilang factory worker sa bansang Malaysia. Aniya, muli niyang susubukan na magtrabaho sa ibang bansa. Nagtatry din po ulit ako ng factory worker sa Taiwan, Hungary o kaya sa Japan po. Isa ang Sangco Employment Solutions Incorporation sa 11 overseas recruitment agency na lumahok sa Overseas Jobs Fair. Sangco Employment is Japan. Bound to Japan. Kailangan namin ng mga worker. Actually, may dala kami 1,000 available job worker. Nag-a-apply naman si Shazni mula sa San Miguel, Calasiao bilang caregiver sa bansang Japan. Para po sana makatulong. Ang JCJ Management Services and International Promotion nag-aalok ng halos 1,000 trabaho para sa bansang Germany. We are dealing with our clients from the hub in Germany,
We have in Saudi Arabia, in Middle East itself. We have also Japan. We have also Zambia. Government to government, ibig sabihin, very minimal po ang expenses na gagastusin ng ating mga applicant. Tagsa naman ang daan-daang walk-in applicants sa Peso Lingayen, kasama na ang nakapagrehistro sa kanilang e-register. Sa jobs fair, tuloy-tuloy naman tayo. Meron tayong kinakandak regularly yung jobs fair. Monthly actually yung jobs fair natin. Nagsagawa din ng maikling programa upang malugod na batiin ang mga aplikante. The provincial government under Governor Gico is doing its best, no? So that we can pagtutubayin po natin so that the applicants and the jobs. Nagpaalala naman ang DMW sa pamamagitan ni Ferdinand E. Merera, ang Supervising Labor and Employment Officer ng Region 1, sa kanilang kampanya laban sa illegal recruitment at human trafficking. Pangasinan, ang galing. Rich Mahin nagbabalita sa The Capitol. Lalong pinalalakas ang paghahanda ng pamahalaang panlalawigan laban sa kalamidad. Pinalalakas naman ang ugnayan sa pagitan ng Pangasinan at lungsod ng South Korea kaugnay sa agrikultura at turismo. Ang kwento hatid ni Terry Aquino. Puspusan ang paghahanda ng pamahalaang panlalawigan kontra sa mga kalamidad. Katunayan ay itatayo ang Response Command Center sa San Fabian, Pangasinan. Dito ilalagay ang mga kagamitan gaya ng life rafts at ambulance na magagamit sa emergency cases at relief operations. Ito ang paninayak ni Governor Ramon Gico III nang pangunahan niya ang induction at oath-taking ceremony ng mga bagong miyembro ng Pangasinan Association of Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa Orduha House, Capitol Grounds dito sa Lingayen. Nais mapalakas ang ugnayan ng Pangasinan at Yeongju City, South Korea sa aspeto ng agrikultura at turismo. Ito ang resulta ng pagpupulong sa pagitan ni Governor Ramon Gico III at mga delegado ng Yeongju City, South Korea sa pamumuno ni Mayor Park Nam-soo at Chairman Sim Jae-yoon. Si Mayor Park Nam-soo ay bumisita kamakailan sa Orduha House sa Lingayen. Una rito nilagdaan noong November 28 ang International Friendship and Exchange Agreement sa pagitan ng Yeongju City at Bayan ng Rosales sa Pangasinan. Hangad ng Friendship and Exchange Agreement na mabuksan ang maraming oportunidad hindi lamang para sa mga taga-Rosales kundi para sa lahat ng Pangasinense. Pangasinan ang galing, nagbabalita Terry Aquino para sa The Capitol. Pinailawan ng Christmas tree ng Kapitolyo na may taas na 50 talampakan. Nagdingning na rin ang palibot ng Kapitolyo. Mensahe ng inspirasyon at pagkakaisa ang ipinabatid ni Governor Ramon Gico III. Ladies and gentlemen, the provincial officials of Pangasinan. Honorable Governor Ramon Monmon V. Gico III with our First Lady, Maan Tuazon Gico. Nagliwanag at nagningning ang buong Kapitolyo ng Pangasinan ng sindihan ng giant Christmas tree. Ito ang hudyat ng simula ng Paskong ang galing sa pusong may ningning. Ang ating tema ay Paskong ang galing, pusong kay ningning. No, napakaganda po. We always emphasize on that galing and excellence. But to balance it off, andun po yung puso, yung heart. Una rito, pinangunahan ni Governor Gico at First Lady Maan Tuazon Gico
ang pagpapailaw sa Belen. Pumunta po kami dito mga 6:30 para po maka-form sa harap po. Ganon din ang magkakaibigang sina Angelica at Catherine. Masaya po. Nag-enjoy ko kami. Parang bumalik sa pagkabata. Kayo ma'am? Masaya po. Maganda. Buti nga po naabutan pa po namin. Ang mag-asawang sina Queen at Gilbert na mangha sa fireworks display. Inantay na rin talaga. Ano pong feeling na nakapanood yun? Sobrang saya po. Sobrang saya. Nagsangayon ang mga namamasyal sa Kapitolyo. Enjoy naman ang publiko sa iba't iba pang atraksyon ng Paskuhan sa Pangasinan, gaya ng Carnival, Christmas Village at Christmas Bazaar. Pangasinan ang galing. Marilyn Marshall, nagbabalita. Para sa The Capitol. Instant attraction ang Children's Christmas Village sa Capitol Beach Park. Ayon sa mga kids at heart na mangha sila sa ganda nito. Narito ang kwento. Parlor games, snow show, at fireworks display. Ito ang bumulaga sa mga bisita sa pagbubukas ng Children's Christmas Village sa Capitol Beach Park. Masaya ako kasi nakapunta kami rito. Hindi ko expect na ganun po natatanan namin. Masaya yung anak ko, masaya din kami mga magulang. Thank you very much, Gob! Thank you very much! Bukod dito, tampok din ang iba't ibang cartoon at Disney character mascots na kinagiliwan ng mga chikiting. Only selfie rin kasama si Santa Claus. Parang ang ganda-ganda niya kasi nag-enjoy yung bata. Lalo na nandyan si Santa Claus. Siyempre pag alam niyo na pag bata, nakita yung Santa Claus. Ang saya-saya. Sulit ang paglilibot sa Capitol Beach Park dahil bukas na rin ang Christmas Bazaar at Carnival. Ang Kapaskuhan po ay para po sa pagsasama-sama ng ating mga kamag-anak, pamilya, lalo-lalo na po ang mga kabataan in celebration po sa kapanganakan ni Jesucristo. Nakisaya rin si Provincial Tourism and Cultural Affairs Office Head Maria Luisa Elduayan, Provincial Social Welfare and Development Office Head Annabel Roque at Limgas na Pangasinan winners. Maaaring bisitahin ang Christmas Village, Bazaar at Carnival hanggang January 15. Pangasinan ang galing. Christine Flores nagbabalita para sa The Capitol. Susunod, iba't ibang aktibidad at atraksyon na kalinya para sa higit isang buwang Paskuhan sa Pangasinan. Patuloy na dinadagsa ng mga lokal at turista. Yan at iba pang balita sa muling pagbabalik ng The Capitol. Celebration of Fitness naman ang tema sa Pangasinan Zumba 2023 edition. Bahagi pa rin ito ng Paskuhan sa Pangasinan. Binantayan ni Rich Mahin ang paghataw ng bawat kalhok at narito ang kanyang kwento. Todo hataw ang mahigit 200 Zumba enthusiasts sa Pangasinan Zumba December 2023 edition na ginanap noong Linggo, December 3 sa Capitol Beach Park. Isa na dito si Alexandra, 7 years old, na dumayo pa mula Sual, Pangasinan. Masaya kami kasi itong PZIA Zumba ng Capitol is buong Pangasinan kasi siya. So masaya kami bilang instructor na parang reunion na namin ng mga instructor ng buong Pangasinan. Ayan, dito lang kasi kami nagkikita-kita, may kanya-kanya kaming mga turo sa aming mga regular Zumba classes. Dito lang sa Lingayen nagaganap yon, yung buong Pangasinan Zumba instructors ay nagsasama-sama. Kaya masaya to. Kayong lahat na nandito ngayon galing sa iba't ibang bayan, maraming salamat po. Kami po sa provincial government
lalong-lalo na po ang ating mahal na Governor Ramon Gico III at pati na rin po ang napakasipag niyang may bahay, ang ating First Lady si Ma'am Maan Tuason Gico ay natutuwang nandito nga po kayong lahat na magiging bahagi ng ating Paskuhan ngayong taon dito sa ating Capitol Beach Park dito sa Lingayen. Bukod sa Zumba, marami pang handog na aktibidad ang pamahalaang panlalawigan sa selebrasyong Paskuhan 2023 sa Pangasinan. Magkakaroon ng Motovloggers Night sa Capitol Beach Park sa December 6. Pushbike competition at exhibition naman sa December 7. Nariyan din ang pinakaabangang concert, 8 p.m. sa Lingayen Gulf, kasama ang Avant sa December 8. Dalhin na inyong mga chikiting sa Sabado, December 9, sa Children's Christmas Village at fireworks display sa Capitol Beach Park. At Capitol Christmas shows and competitions kung saan ay magpapakitang gilas ang economic sector sa Capitol Plaza sa December 10. Pangasinan, ang galing. Rich Mahin nagbabalita sa The Capitol. At yan ang mga balitang ang galing hatid sa inyo ng The Capitol. Sa ngalan ng buong pwersa ng Pangasinan Information and Media Relations Office at Provincial Government of Pangasinan, ako si Christine Flores. Masantos Yaagro. Pangasinan, ang galing.